Alright, Positive Day Gilivers. This is Dr. GGD Sunga from Mike and James Project. Magandang hapon sa lahat ng mga Gilivers natin. Sa first time po tayong panood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc GG Sunga. And sa lahat ng gustong magpa-coach kay Doc, or if you want to start, advertise, or improve your business, or you need a speaker for your webinar, PM ka lang sa personal FB ko, nandiyan lang po sa paligid. Okay? So, kaya pag-usapan natin, usapang reseller yan. So, sino po sa atin ang mga reseller? Yan, taas ang kamay o mag-comment kayo sa baba. Alam nyo, ang pagiging reseller po ay isa sa napakadali ngayong maging source of income. So imagine ganito, makapagbenta ka, magkakaroon ka ng source of income without producing your own product. Diba? Pag-distribute ka ng product ng iba. So hindi mo na kailangan problema ng packaging, hindi mo na kailangan problema ng design, hindi mo na kailangan problema ng mga tauhan to do that for you. Hindi mo na rin kailangan problema ng malaking puhunan para magka-negosyo. So you can have your own business by just being a reseller of certain product. Diba? Napakadali niya. At sa ating lahat, mula nung pandemic, alam nyo ba, ang pagiging reseller, isa sa mga sumagip sa mga kababayan natin. So kung ikaw ay reseller, congratulations. Kasi alam mo, saludo ako sa iyo kasi gumawa ka ng paraan para may tawid mo ang pamilya mo during the pandemic. Okay? So walang masama, congratulations sa iyo. Pero alam mo ba, meron akong good news at meron akong challenge sa lahat ng mga reseller. Alright? So ito ay isang challenge sa ating lahat. Ang challenge ko, gaya na nakita nyo sa title, huwag maging forever na reseller. So, sabi ko nga kanina, walang masama sa pagiging reseller. Pero, pwede yung mag-level up. Okay? So, hindi pwedeng forever ka nagbebenta ng produkto nila. Forever ka nagbebenta ng produkto nila, ng t-shirt, ng kung ano-ano pang product. Okay? Darating ang araw, kapatid, okay? Mag-move ka sa next level. So, paano? Ito i-discuss natin. Okay? So, una sa lahat, ganito. Aralin muna natin, So, sa reseller, kasi ngayon nasa malapit na nating i-launch, di ba? Nasa retailing industry tayo ngayon. So, nasa pagbebenta tayo ngayon. Okay? So, nung kami po ay nag-start, as you know, meron tayong Reseller Beauty Corporation and Reveal. Yan. So, Reveal Beauty and Cosmetics. So, yan ang beauty products natin. So, ang start po na, pinag-uusapan natin, paano ba natin i-distribute ang product? So, ang unang-unang nasa isipan namin lahat, lalo ako, di ba? So, kasi first time natin na magkaroon ng ganito. So, ang isip namin to help us para mabenta ang products namin is reseller. Okay? So, magkaroon kami ng maraming reseller. At yung next step ng pagiging reseller, ito po siya. At I'm sure alam nyo kung ikaw ay reseller. From reseller, okay? So, saan kumukuha ng products yan? Sa city distributor or sa provincial distributor. Okay? Then from city or provincial distributor, may mga tinatawag tayong stockists. And mula doon sa mga stockists, meron tayong tinatawag na business center. At meron pang iba-ibang pangalan yung iba-iba. Okay? May iba-ibang company. Pero sa atin yung muna simplified. Okay? So, hindi ka forever na magiging reseller kung susundin mo yan. Dapat isang araw, mangarap ka rin na city distributor ka. Dapat isang araw, mangarap ka rin na stockist ka. Dapat isang araw, mangarap ka rin na beauty center owner ka. So, yan yung iyong tatahakin landas, kapatid. Kasi sinimulan mo na yan yung business mo Being a reseller is a business. Okay? So, ang gagawin mo lang ngayon, kapatid, level up that. Okay? Ile-level up siya. So, anong gagawin natin, Doc? Anong pwede nating step? Pero bago yan, gusto ko munang linawin ang why. Alam nyo, sa buhay natin, kaya dapat nagtatagumpay tayo o bago tayo mag-move to the next level, dapat alamin mo muna yung why. Reason. Alright? So, bakit kailangang i-level up mo ang iyong negosyo? From reseller to city or provincial distributor or stockist or beauty business center owner. Alright? So, kung ano man ang tawag dyan, bakit? Unang-una, it's expanding your territory. So, it's also a success symbol. Di ba? Pagka provincial distributor ka na, di ba? Iba yun Meron ka na marami ka ng pinagdaanan. Madami ka ng mga napagtagumpayan na mga hardship sa buhay natin. And second reason, bakit kailangan mong tumalon from being a reseller to stockist or provincial distributor to help more resellers. Naalala mo nung una ka nag-reseller, di ba? Nung nauna ka nagbenta ng mga produkto, di ba? Minsan sakto lang ang pera mo, tapos iniikot mo lang ang pera mo, pero nakaraos kayo ng family mo. And now you want to do the same. Gusto mong tumulong ng 5,
10 reseller para makatulong sila sa family. It's now your chance. It's your opportunity now na isalin po yung iyong experience para sa iba, para tumulong ka naman sa iba. And who knows, kung ikaw ngayon ay isang provincial distributor, yung mga reseller mo isang araw, ganun din sila. Alright? That's the why. Yun yung reason mo dapat. Yun yung purpose mo. Alright? And next, paano naman, Doc? Paano natin gagawin? Alam mo, very simple lang yan. Parang kanina, kailan ba ako, napakinggan ko to sa LC namin sa IMG. So, ang ganda ng process on how to grow your business. So, ang process lang una, you have to build. So, from reseller, mag-build ka din ng team mo. Alam mo, minsan kasi pag nagbebenta ka ng ibang products, akala mo yun na kasi yun eh. Meron ka rin capacity, kapatid, to build your own team. Mag-build ka ng team mo, mag-build ka ng isa, magsimula sa isa. Yung kamag-anak mo, walang trabaho, ka dito, mag-reseller ka. Yung pinsan mo, walang trabaho, mag-reseller ka. Kapatid mo, walang trabaho, walang sideline, halika, sumama ka sa akin. You build your team. Reseller ka, mag-build ka ng maraming reseller. Okay? And second, you motivate your team. Ganun na po yun eh, you motivate. Alam mo, kailangan ng tao, minsan motivation. Sabi nga ni Grant Cardone, di ba? Hindi ka naman matamad eh. Ang problema mo, wala kang gagawin. Hindi ka motivated. Walang tamad. Sabi niya, ba't ako naging addict? Sabi niya, ayoko namang maging addict, kaya lang wala akong magawa. Hindi ako motivated. So imagine mo ang napakalaki ng role mo, motivating people. Kasi yung pinsan mo na yan, yung kamag-anak mo, kaibigan mo na yan, hindi yan matamad. Okay, kulang lang motivation. So, ikaw na ngayon magbigay ng motivation. Alright? So, simple lang. You build people, then you motivate. Okay? Then sell the products. Alright? Okay, so, ganito. Paano pa gagawin natin, Doc? Okay, ganito. I-concretize natin. Okay? So, kung ikaw ay reseller ng isang product ngayon sa company, pwede mong gawin yan. Okay? But may invitation kami. If you want to try our company, or maybe, hindi ka pa reseller, you want to start this journey na gusto mo maging, Doc, gusto ko maging stockist. Gusto ko maging part ng business mo. Ganito lang po. Ngayon po, meron kami ilo-launch. This December, ilo-launch natin ang program natin sa mga reseller. We are looking for a reseller na merong brave heart at merong matinding pangarap sa buhay. From being a reseller, tutulungan namin kayong umangat. From reseller to stockist. Paano? Yan, didiscuss namin sa'yo. Okay? So, yan ay hatid. Isa lamang yan sa maagang pamasko ni Rockstar para sa inyo lahat. Okay? Start to becoming a reseller for only 10,500 pesos. Meron na po kaming ginawang computation kung paano mo madadala yan sa being a stockist. Alright? Kasi ngayon maraming gusto maging stockist, kaya lang, Dok, wala akong pera, kulang pera. Kaya gumawa po kami ng programa. So from 10,500 pesos, you can start your business hanggang sa mapalaki natin. Okay? Tutulungan namin kayo kung paano. Kung paano, PM ka lang, okay? Mahalaga, mag-decision ka ngayon, kapatid, from reseller to stockist. Level up your business. Tandaan natin, hindi ka forever na reseller lang. Pwede kang mag-own ng business center or to become a stockist. Alright? Maraming salamat. And please share this video sa lahat na maibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at mula dating buhay. Thank you very much, G-Livers. Enjoy the rest of the day. Yan. Let's go, let's go.